Naging makasaysayan po ang pagkakahalal sa Pilipinas bilang pinuno ng International Labor Organizations Government Group. Ano nga ba ang magiging gampanin ng bansa bilang leader nito? Makakasama po natin si Miss Cheryl Daytek Yanggot, ang Labor Attaché ng Philippine Overseas Labor Office sa Geneva, Switzerland. Magandang araw po, ma'am. Magandang araw din po, Yusek. Thank you for inviting us to Miss news. Miss Cheryl, para po sa kaalaman ng publiko, ano po ba ang mandato ng ILO at paano nito tinutugunan yung mga pandaigdigang issue sa paggawa? Ang International Labor Organization, ito ay mas matanda pa sa United Nations na-establish ito noong 1919 after World War II, nung na-realize ng ating international community na hindi tayo magkakaroon ng peace o kapayapaan pag walang social justice through decent work. Kaya naitayo itong International Labor Organization. At noong 1946, ito ay naging UN Specialized Agency. Ngayon, ito lang ang nakakatuwa dito. This is the only tripartite body in the UN. It brings together workers, employers, and governments. At ano ang gagawin ng tatlong grupong to para magpanday ng mga treaties, conventions tungkol sa work or paggawa, no? At ang isang napaka-importanteng role ng ILO ay magbigay ng technical assistance sa mga bansa para matulungan ang mga bansa o miyembro ng ILO na tugunan ang kanilang mga obligasyon sa mga manggagawa at sa mga employers din sa kanilang sa mga bansa. So ang Pilipinas, isa dyan nakinabang sa mga technical assistance na galing sa ILO. So in the last 10 years, we were able to receive technical assistance, na-train ang ating mga labor inspectorates, for example. May mga capacitated na mga labor leaders, may mga naibigay na funding, I think more than $44 million in the last 10 years. So, napaka-importante ng International Labor Organization kasi siya ang nagpapanday ng mga international na polisiya para sa paggawa. Opo. Miss Cheryl, pero ano naman po yung kahalagahan ng pagkakahalal ng Pilipinas sa nasabong posisyon? Gayon din po ang impact nito sa mga maliliit at hindi regular na kasaping bansa sa ILO. Yes. Ang ILO kasi may tatlong agencies din yan, no? Meron yung tinatawag na International Labor Conference. Ang International Labor Conference, parang ito yung international na kongreso ng labor. At ito ay nagko-convene siya kada June bawat taon. So nitong nakaraang June, nagsalita si Secretary Bello sa National Labor Conference at nag-participate ang Philippine government. Meron naman yung tinatawag na body. Ito yung parang executive arm ng ILO. At meron yung, syempre, International Labor Office that acts as the secretariat. So dito sa governing body, tripartite din yan. Merong government, merong workers, at merong employers. Ngayon, sa governing body, ang mga member states o mga bansa na kasapi dito, may regular member, merong deputy member, at merong observer. Ang Pilipinas, hindi tayo regular member, hindi rin tayo deputy member. So wala tayong speaking right, wala tayong voting power sa ILO. Ang role lang natin ay observer. Kaya napakalaking bagay na tayo ay nahalal na chairperson ngayon ng government group. Kasi tayo na ngayon ang mamumuno sa grupo ng gobyerno. We bring them together. We help the government develop yung consensus ng gobyerno para iharap sa workers at employers. Tapos tayo rin ang nagpapamiting, tayo ang parang mediator. Ang kinang role ng government group sa ILO kasi kung minsan ang workers at employers medyo nagkakaroon ng tension ang kanilang interest. And the government group steps in and acts as the mediator or arbitrator. So, napakalaking bagay na ang Philippines na hindi member, deputy member, hindi siya voting member, ay
siya ang chairperson ngayon. Malaking bagay ito dahil sinasabi natin ngayon na ang ILO dapat mag-democratize, dapat bigyang pansin ang mga uh, maliliit na bansa. Dapat we have to observe the principle of equality of states. Walang bansa dapat na walang boses. Ang Philippines kasi huling naging miyembro ng ILO noong 2008. Membership in the governing body is by election, and we're not eligible for election until 2027. Kaya inisip natin na para hindi lang tayo observer na nakaupo lang dyan, we have to do something, and we thought na we take on leadership roles. Kaya yan ang ating role ngayon sa International Labor Organization. Opo, pero meron din po ba tayong mga isusulong o pagtitibayin na mga pamantayan sa paggawa habang ang bansa po ay nakaupo bilang chair ng government group ng ILO? Actually, bilang chair, expected naman na tayo ang we chair meetings, we bring together governments. Pero yung isusulong, yes, in fact, sa ngayon, ang workers group nakakatuwa kasi when they see us, they say na, yan ang Pilipinas, alam natin sila ang nagsusulong ng interest ng mga migrant workers, mga indigenous peoples sa ILO. And lately, itong nangyaring International Labor Conference, ang lakas ng ginawa ng Philippine government para isulong ang interest ng mga tinatawag natin na older persons. I understand that in the Philippines, we call them senior citizens. Pero ngayon sa UN at saka sa ILO, sinasabing mas may dignidad daw ang term na older persons because we recognize the inherent personhood and dignity ng ating mga senior citizens. At nire-reject din yung term na elderly kasi ang elderly daw, it paints the picture of infirmness, it paints the picture of dependence. Kaya mas maganda daw na gamitin natin ang older persons. So anyway, nung International Labor Conference, ang ating Department of Labor through Yusek Arellano, siya ang inutusan ni Secretary Bello na ipilit na we have to look at the interests of older persons. Every time we craft policies in the ILO, iniisip natin lagi dapat ang older persons. At doon sinabi natin na tayo nga dyan sa Pilipinas, meron tayong Commission for Senior Citizens. In that sense, we are among the trailblazer countries in the world. Tapos, Yusek, gusto ko ring sabihin na napakahusay ng ating Department of Labor under Secretary Bello kasi sa ngayon, pinagdedebatehan pa sa International Labor Organization whether we should recognize COVID-19 as a compensable disease. So habang debate pa siya sa ILO, ang Pilipinas nauna na because our ECC, Employees Compensation Commission, already declared COVID as a compensable disease. And we pointed this out to ILO. Another thing, Yusek Raki, bago pa pinag-uusapan ng ILO ang telecommuting or teleworking because of the COVID, nagkaroon na tayo ng batas on telecommuting. Ito'y pinirmahan ng ating Presidenteng Duterte nung I think December 2018, and this became effective in the early part of 2019. So ilan ito sa mga ating isusulong din sa ILO because we also have to share our best practice. Maliban pa dyan, of course, may mga ibang gusto pa rin nating suportahan lagi. I'm proud that the Philippines is a trailblazer sa International Labor Organization when it comes to setting international standards. Pero Yusek Raki, pwede ko bang sabihin din na may isang napakahalagang dokumento sa International Labor Organization na hindi pa na-ratify ng Philippines, and this is the 1986 amendment to the ILO Constitution. Hindi natin na-ratify, I don't know, siguro ito ay dahil, siguro kaya na-overlook, but it's been more than 30 years na since that, since those amendments were, since the amendment was passed. Pero hindi pa siya maka-take effect dahil kulang pa ng ratification, and we are campaigning right now. Sumulat na si Secretary Bello kay Secretary Locsin para gawan ng paraan para itong
amendment ng Constitution ay ma-ratify, no? Sumapi tayo sa amendment na to. Bakit ito importante? Itong amendment ng ILO Constitution ay isang dokumento that will democratize ILO governance. Ibig sabihin, it will promote the principle of equality. Kasi sa ngayon, sa ILO, merong 10 bansa, and these are countries that are regarded as of chief industrial importance. Hindi nila kailangang mahalal bilang member ng ILO dahil permanent or non-elective members sila. So, iyan ang gusto nating mga matanggal at bigyan ng mas maigting na boses ang mga maliliit na bansa. So, sana ma-ratify ng ating gobyerno to. Wala tayong obligasyon dito na gagawin, wala tayong kailangang i-report. So, okay lang na i-ratify natin because it's for the benefit of not only the Philippines but other countries in the world that are asserting their equality before international bodies like the International Labor Organization. Opo. Ma'am, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon at sa inyong napakaganda at napakahalagang impormasyon. Ms. Cheryl Daitek Ayanggot, ang Labor Attaché ng Philippine Overseas Labor Office sa Geneva, Switzerland. Ingat po kayo, ma'am. Thank you.